ipaturo kung paano gumawa ng banga? Oo, pwede. Halika rito. Ganyan ay, hukayin mo yung lupa. Ah, hukayin. Tapos, masaan mo yung lupa. Masa? Masain? Ah, masain. Hulmain mo na yung banga. Ganito ba ang paghulma? Paghuli, lutuin mo na. Ah, lulutuin na pala. Bini-bini, gusto kitang ipakilala sa aking mga magulang sa Maynila. Magugustuhan kaya nila ang isang probinsya ng katulad ko? Adamkan ko na mayengeng ang inulahat tinatating na dumaduma Buskus kren, deng-deng ang pinugulayan Mmm. Raksa